Anak, hindi ka naman mataba. Lena, di ba aming mga aga? Hey! Mauna ka, Kim! Actually ako, kapiranggot na lang ako kung kumain. Tapos panay cardio, pero hindi ako pumapayat. Kapag sinipagan mo ang pagsiswimming, tapos proper diet, mabilis ka magli-lose ng weight. Mas lalo ka nung gaganda. Kung makahirit naman to! Ang guwapo niya! Wow! Sweet bread ba yan? Arte mo. 3 rice, miss. Half lang. Sige na, dito ko mo. Ayoko nga. Mahirap bang intindihin na nagpapapayat ako? Bakit imbis na ginagawa natin to nagpapapayat tayo? Bakit hindi natin gawin yung mga hindi natin nagagawa dahil taba-taba, bigat-bigat natin? Nagpapapayat ako dahil mahal ko ang sarili ko. Taba niya. May pag-asa bang maging tayo? Di ko alam. Ang taba ko kasi, no? Hindi yun, Olga. Okay ka lang? Tara, sayaw tayo! Let's have fun! Ang dry-dry mo naman eh. Ayaw mo sa akin, no? Ayoko sa'yo kasi ang taba mo!